The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Thank God, it's Friday at kahit patapos na ang linggo ay pupunuin namin kayo ng kakaiba at inspiring stories, balita at kaganapan. At ngayon, kasama nyo pa rin ako, ang inyong Papa P, ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. At ngayon nga ay magbe-beauty rest muna ang aking partner sa Tambalang Sipaw na si Shikikay. At syempre, hindi din naman mawawala at ibibigay pa rin namin sa inyo mga Rangers ang tambalang talagang swak na swak ngayon sa inyong umagahan. Ito ang tambalang Parish. Ito makasama natin ang ating morning balitaktakan correspondent na si Irish Kawili. Good morning. Good morning, partner. Good morning, mga ka-Rangers. Kumusta po kayo? Naku, na-miss ko po kayong lahat. Pero ako po muna ang makakasama nyo ngayong araw. Hello, partner. Kumusta ka? Yes, okay naman ako at talagang aariba ang pares na itong tambalan natin, ang tambalang Parish. Tama, Irish? Tama. Naku, kailangan pa natin mag-adjust. Pero darating tayo dyan. Hello nga, mga ka-Parish. Sana mga okay Parish. kayo lahat. Oo, galing mo na. Yes. Mga ka-Parish na. Tama. Ayun, Yes. Kumusta kayong lahat? Sana safe kayo. At ito nga, may paparating na bagyo. May bagyo tayo ngayon. Sana safe po kayo lahat kung nasaan man po kayo. Oo naman. At ngayon talaga, pag-usapan natin yung pagiging thankful, gratitude, grateful. At dahil thank God it's Friday, ano naman ang pinapasalamatan mo kahit ngayong humaharap tayo sa hirap ng pandemya, Irish? Thank God it's Friday talaga, partner. And thank God malusog tayo. At buo pa rin ang pamilya. Ito yung mga bagay na talagang mahalaga sa panahon ngayon. Wala na tayong pakialam sa iba pang mga bagay na mga dati hinahangad natin, di ba? Ngayon, ang importante talaga is yung kalusugan at kaligtasan nating lahat. Lalo na mas laganap yung pagkalat ng COVID-19 dahil nga sa presence ng Delta variant, di ba? And sana mga ka-Rangers, kayo rin ay healthy at masaya kung nasaan man po kayo. Ayun, tamang-tama yan. Kaparish, Irish Kawili sa aming ngayon na makakasama natin. Dahil mga Rangers, hindi lang ngayong araw at matagal nating makakasama. Ilang linggo si Irish Kawili at ito ang tambalang Parish. At alam mo, Irish, ngayong araw pag-usapan din natin at ipapasalamat din natin ang mga advokasya at mga ginagawa ng ating mga kabataan. Ito nga, umarangkada for the past first Baguio Youth Parliament for Ordinance at Resolution, kabataan ang nanguna at pag-uusapan natin yan mamaya. Ako bidang-bidang kabataan ng araw. Yes. Oo. Ikaw naman, dyan sa inyo, paano umarangkada mga kabataan? Nako, ang mga kabataan dito ay masasabi mo sumusunod talaga sa mga health protocols and kanya-kanya mga bara-barangay, mga sangguniang kabataan natin dito ginagawa ang kanilang makakaya upang mag-information dissemination. That's one thing. And also, they give back to their communities. And may isang barangay dito sa Dagupan, partner, na nag-put up ng isang SK Teen Center kung saan pwedeng print ang mga estudyante ng kanilang mga modules and pwede rin sila mag-avail ng kanilang internet services. Kung wala kayong internet sa bahay, kinikater nila yun. As long as observe ng proper health protocols gaya ng face mask, face shield, and also limitado ang mga papasok dito sa Teen Center. Wow! Baka naman, pwedeng pumunta dyan at magparoon ng internet services. Oo naman, Irish. Tama ka dyan. Yes, oo. At dagdag pa dito, thankful tayo ngayong Friday dahil pupunin tayo ng kaalaman din sa kapangyarihan ng eleksyon with our energetic attorney Elenita. Mamaya, matutunghayan natin yan, mga ka-Rangers. Kaya tumutok lang dito sa swak na swak ngayon sa inyong umagahan ang pares na talagang bigay todo. Ito ang tambalang Parish ng Morning Balitaktakan!
nagbabalik ang Tambalang Pares. At itong pares sa talagang bibigay din sa inyo ng mga kaganapan ngayon. At ngayon nga, pag-usapan naman natin at ingat-ingat pa rin po mga ka-Rangers sa bandang Cagayan area dahil kahit umalis na si Bagyong Jolina ay patuloy pa rin ang pagbulusok ni Bagyong Kiko na kung saan nasa signal number 3 naman ang ating extreme northeastern of area or portion ng Cagayan at nanatilihin pa rin nasa signal number 2 naman ang ating remaining east portion of mainland of Cagayan at sa kabilang parte naman for signal number 1 ay the rest of mainland of Cagayan. Kaya ingat-ingat po tayo dyan sa mga Cagayan area po natin at kahit humarap pa rin tayo sa pandemya ay marami pa rin tayong kakayahan para magtulungan kahit sa ganitong mga sakuna at mga pagbulusok ng ating bagyo. Di ba, Irish? Tama ka dyan. Kaya mga Rangers at mga kaparish, may ingat po tayo, wag po tayo magpakampante dahil kung si COVID hindi po natin nakikita pero kalaban po natin siya ngayon, siguro mas maigi na mag-imbak na po tayo ng mga emergency kit natin para masigurado na po. Yes, at ngayon nga, dagdag pa dito dahil nilalamig tayo ngayon. Paiinitin naman natin yan sa isang event sa Tamawan Village Gallery na may title na Ignite na kung saan ito'y isang advokasya ng mga ating artists to inspire our youth na kung saan ibigay nila at paliyabin ang kanilang confident lalo na ngayong pandemya. At ito, marami tayong featured artist dito na kasama. Kasama na dito ang ating Neil Acosta, Marco Antonio Lopez Aquino, Cara Bruno, Hermie Bruno, at sa ating Mitch, Rinaldo Dayandante. Wow, si Sir Ray. Hello po, Sir Ray. At Gia Dania de Vera, at si Sir Silvino Dolnuan, and Sheila. Hello po. At talagang nakaka-excite yan. Bisita lang po tayo mga ka-Rangers at pa-ignite natin ang ating fire using arts naman. At dagdag pa dito, Irish, di ba meron din tayo dyang announcement naman sa licensure exam. Yes, para sa mga naghihintay ng update, mga takers natin ng PLE, tuloy po ang Physician's Licensure exam sa Baguio City and sa mga iba pang regional testing centers because ang canceled or ang postponed lang po na exam ay yung mga nasa National Capital Region. Ito nga ay sa kabila ng mga hinaing and panawagan ng mga Board of Medicine at ng PMSA at NUSP na i-cancel nga itong Physician's Licensure exam dahil tumataas ang kaso, nasa kaligitnaan ng surge. Sa recent joint statement nga na inilabas ng PMSA at NUSP partner, nilabas nila yung mga various concerns nila kung bakit kailangan nang i-postpone. And sa NCR kasi pinostpone dahil nasa MECQ sila, hindi sila pinayagan ng kanilang regional IATF. Sana mapakinggan din itong mga hinaing ng mga takers sa ibang regions because lahat tayo apektado ng COVID, di ba? At plus meron pong banta ng bagyo, di ba? Ngayon, ang Tuguegarao, tuloy po sila kahit na ang alam ko ECQ sila eh. So, sana yung mga regional IATF natin, yung mga LGU, sana makita natin and sana ma-ensure man lang yung safety nila because marami silang concerns. Sa katunayan, nag-open na nga sila ng kanilang online grievance desk kasi punong-puno na, trending na yung hashtag postpone September PLE exam now. Indeed, Irish, ayan. At marami pa tayong pag-uusapan dyan. At sa mga regional IFTF nga talagang gagawin sana ng paraan yan mga hinaing ng mga takers. At dagdag pa dito, dumako naman tayo sa ating Baguio City. At patuloy pa rin na tumataas. Kahapon nga nabanggit nga natin na talagang April 2, 2021 na nagkaroon tayo ng pinakamataas na 227 case a day. At pumangalawa kahapon naman having 226. At ngayon naman patuloy pa rin po tayo sa higit 200 na cases as of September 9. Ito ang ating 249 new cases that day na kung saan naisama ito sa 1,751 active cases sa syudad ng Baguio, having 6 death naman mga ka-Rangers. At update naman tayo sa recoveries naman, Irish. Sa total recoveries naman natin dito sa Baguio, dyan sa Baguio partner, meron na tayong total of 16,908
dumagdag nga yung 37 na naka-recover sa noong September 9. Pasadahan naman natin ang ating mga new lockdown orders naman dyan na having our 71 na bagong orders, barangay lockdown orders, Irish. Existing lockdown area order natin dito sa Baguio, meron tayo dito sa Hamda Subdivision sa may Magsaysay Avenue, sa Brookside, sa Irisan. And meron din tayo partner sa West Modern Site, sa Fairview, sa East Modern Site, at sa Brooks Point. Meron din tayo sa Bakakeng Norte at Sur, Ambyong, at Bayan Park Village. Yes naman. At yan pa, ang susunod natin sa East Quirino Hill, South Central Aurora Hill, East Bayan Park, Gisad Surong, San Antonio, Burnham Ligarda, Luwakan, Ferdinand, Luknab, Duntogan, Asin Road, Aurora Hill, Luwakan Proper, Luwalhati, PMA Fort del Pilar, Camp 7, Mines View, Park Victoria Village, Akatok Trail, Pacdal, South Drive, St. Joseph Village at West Bayan Park. At iyan, ingat-ingat pa rin po tayo at always observe yung pagsunod sa ating protocols na wag na sanang lumabas kapag na-lockdown ang inyong purok or street sa inyong barangay. Ayan, at syempre, ang ating sandata, lagi nating sinasabi, sandata kontra COVID-19, yan ang ating vaccination. At ngayon, arangkadahan naman natin ngayon ang vaccination schedule ngayong Biyernes. Ayan, nag-start na po 8 a.m. to 2 p.m. ang oras for our vaccination schedule. And our first is the SMB1 parking na kung saan na September 10 po yan at nasa kategorya po rin po yan ng iba't ibang A4. For BPO, non-PEZA, 100 vaccinees lang ay kikater nila. And avail po yung stub nyo sa inyong kumpanya at that ngayong araw din for our second dose, hindi na kailangan ng stub sa 1,470 Sinovac vaccinees and AstraZeneca at Moderna naman. At arangkada din ng SLU Gym, tama ba Irish? Yes, ngayong September 10, Friday dito sa SLU Gym, ang mga first dose na mag-a-avail kailangan may stub sa kanilang mga barangay. Ito yung mga A4, under A4 categories, commercial, groceries, construction, and national line agencies. 1,000 itong mga ito partner. So, para naman sa mga second dose, mag-a-avail ng kanilang second dose, no need for their stubs. Ito yung mga Sinovac vaccines at yung mga nag-avail ng AstraZeneca. Ayun, at talagang meron din tayo sa ating UB Gym and nasa kategorya din ito ng A1, A2 at A3. And direct health worker naman, senior citizens at person with comorbidity. Ito yung mga kailangan natin na magdala ay mga government ID for our A1 and address of proof or employment of for health worker. At sa senior citizen naman, Baguio address and a proof of age. And lastly, for our A3, syempre, dalhin po natin ang medical certificate at prescription for the last 6 months. At sa UB Gym, kikater po natin ng Sinovac at AstraZeneca and Moderna. Ayan. At yan ang ating vaccination schedule today. At Irish, kamusta naman dyan ang ating vaccination campaign dyan sa Pangasinan? Nakupuspusan nga itong vaccination campaign dito sa Pangasinan, particularly dito sa Dagupan City. Alam mo ba, partner, umabot na so 105.72 something percent ang consumption rate ng bakuna dito sa Dagupan City. So more than sa mga na-deliver na bakuna, mas higit pa doon yung mga nabakunahan kasi may mga overfill ang mga bakunang ito, yung mga 2 doses partner. So nagamit na maayos ng City Health Office itong mga ito para mabakunahan mas marami ang makinabang sa bakuna, hindi ba partner? Maganda yung ganong sistema. Yes, oo naman na talagang umaariba kahit sa Pangasinan at Cordillera. At ngayon nga, ngayong barangayan, excited ka na ba, Irish, sa ating magiging guest na kabataan? Naku, excited na ako. Gusto kong bumida talaga itong mga kabataan na talagang ginagawa ang kanilang lahat at makakaya na para makaambag sa ikauunlad ng ating community. Yes naman at hindi natin patatagalin na yan dahil ang nanalo sa our first Baguio Youth Parliament for Ordinance category ay ang Barangay Irisan. Wow! At makakusap natin ang isa sa mga kasama rito. At let's welcome Ma'am Carlo Cacho. Good morning! Ma'am Carla? Good morning po.
Yes, so wow, good morning po sa inyo. Good morning. Yes. Kamusta? First po, congratulations dahil sa inyong grupo at sa buong representing Barangay Irisan. Congratulations, Ma'am Carla. Thank you po. At first po, pag-usapan naman natin yung ordinansa na ginawa ninyo. Patungkol po at anong focus po ang ginawa ninyong ordinansa at paano ito nanalo? Yung ordinance na sinubmit namin entitled An Ordinance Requesting the Sangguniang Kabataan Council in all 128 barangays in the city of Baguio to establish community-based peer teaching and tutorial center for youth. So we have decided to have this kind of ordinance kasi napapanahon ngayong pandemic, lalo't hirapan ng mga kapwa natin estudyante para magawa yung responsibilities nila as students. Dahil nga modular mode ngayon ang education natin and virtual. So dahil na start na sa barangay namin yung ganitong program, we have decided to share this with the whole city of Baguio. Wow. Wow, napakagandang ordinance nito, Ma'am Carla. Ito nga itong community-based peer teaching. Ma'am Carla, matanong namin, ano yung naging inspiration ninyo para ito yung gawing ordinance or i-draft na ordinance? Naging inspiration namin yung mga students dito sa barangay namin since hindi na sila natututukan dahil nga sa mode of education natin ngayon. Actually, merong mga high school students, senior high school students na hindi pa marunong magbasa. So by this conduct of program, siguro matututukan natin sila at matuturuan pakunti-kunti for their improvement. Yes naman. At Ma'am Carla, kaugnay dito sa ordinansang pinropose nyo sa ating city government, paano yung proseso nito? Ano ang dapat nating gawin muna at paano yung pagkakasunod ng flow ng process ng ordinansang nabanggit ninyo? So dahil nanalo na to sa Baguio Youth Parliament, mai-file na ito sa City Council for approval of the City Council sa session nila. So after niyan, pag aprubahan, pwede nang i-adapt ng mga barangays, specifically Sangguniang Kabataan Councils of the 128 barangays. And then susundin na natin yung process, which is they need to have applications and registrations sa bawat SK office nila para alam din ng mga SK officials kung ano yung kailangan nilang ituro or ano ang kailangan ng mataan to cater the peer education. Yes, Ma'am Carla, nabanggit mo nga itong peer education. Paano sila magkakaroon ng learning from it? May seminar po ba yung per barangay na bibigyan? Kasi sabi mo nga, lahat ng barangay ay merong specific na may magtuturo. Magkakaroon po ba silang seminar muna? Yes, actually yung magiging composition of peer support group will be the Sangguniang Kabataan Kagawad, barangay social worker from the city social welfare, elementary and high school teachers that are residents of the barangay and religious sectors. So magkakaroon ng orientation kung paano sisimulan yung program per barangay. So tutulong ang Irisan Youth Officers, Irisan Youth Volunteers, and Irisan Sangguniang Kabataan Council para ma-start nila yung program per barangay. I see, Ma'am Carla. Kaugnay nga niyan, saan po gaganapin itong peer teaching ng kanilang mga community peers? And paano yan? Ilang bata or mga students po ba yung cater nila? So, ang gagawin dito, magkakaroon ng tutorial centers. So, a-allocate ng fund ang Sangguniang Kabataan for the program. So, hindi naman lahat ng barangays dito sa Baguio is merong youth centers.
So, pwede naman natin kausapin yung mga barangay officials to have a certain area sa barangay hall kung yun lang yung kakayanin. And then, dito kasi sa amin, merong sariling building ang SK. So, merong kaming tinatawag na teen hub. So, yun ang mangyayari at magaganap dito sa barangay namin. Wow! At talagang I hope na sana magtuloy-tuloy ito at ma-approve hanggang sa ating council. At nabanggit nga natin itong Baguio Youth Parliament. It's a great platform para sa ating mga kabataan dahil nabibigyan ng kakayahan at may bigay ang kanilang idea. Para sa mga youth dyan sa Barangay Irisan, paano nyo po nabuo at paano kayo nagkaroon ng urge or motivation to create at sumali sa ganitong competition sa ordinance making po natin? Actually, wala talaga kami balak sumali kasi nga ang daming activities dito sa barangay. Pero dahil sa urge na binibigay at support ni Councilor Levy Orcales, we have decided to join kahit na alam naming mahirap dahil nga first time namin. And nakakakaba dahil yung mga kasama namin sa parliament have already their experiences when it comes to parliament. We have decided and finalized this ordinance para sa mga kapwa-kabataan. Hindi naman para lang sa amin, kundi para sa buong community. Dahil kung natulungan namin yung kapwa-kabataan, matutulungan din nila yung mga kapatid nila as mga children ng mga kapatid nila, matutulungan natin ang pamilya nila and for the whole city. Wow! Alam mo yung gratitude dun sa mga gusto natin ibigay sa community, ganito mga paraan at ordinance or resolution ay malaking impact. Tama, Irish? Tama ka dyan, partner. And it is a great platform, di ba? Because alam natin na nanggagaling mismo sa community yung mga suggestions, yung mga ideas. Alam mo na yun yung kailangan talaga ng kanilang community. Kaya mas maganda na sila yung nag-draft with the help of other people ng kanilang grupo para ma-address yung mga common concerns ng mga bara-barangay. Yes, at Ma'am Carla, napatunayan natin na talagang kahit kabataan, kayang magbigay ng idea. Paano naman natin ma-inspire ang ating mga kabataan na pwede pala tayong magbigay ng ganitong mga ordinance at resolusyon? Dahil kasi syempre na-stereotype tayo na, ay wala kaming alam sa batas, wala kaming alam sa paggawa ng ordinansa. Paano natin mahikayat ang mga kabataan na ma-inspire sa ginawa ninyo? Actually, dahil na lumalaki yung group ng mga kabataan dito sa barangay, nagkakandak kami ng mga seminars, pero considering pa rin yung strict implementation ng health protocols natin. Doon namin dinidiscuss kung ano yung mga basics, although yun pa lang ang alam namin as of now, at least magsa-start doon, and then magiging broad na yung mindset nila pagdating sa parliament. And nakikita naman nila kung ano yung mga needs and concerns ng youth dito sa barangay. So, dun sila nag-start mag-come up ng mga titles and proposals. Actually, sila yung nagbibigay ng proposals para sa kapwa-kabataan nila dito sa barangay. So, we have decided to collaborate with the youths in the barangay when it comes to budget planning. So, lahat ng programs na gusto nila, lahat ng gusto nilang matutunan, pinasok natin sa budget for 2022 naman. Wow! At talagang nakita natin yung pagbibigay. Alam mo yung as a leader, nasa taas ka, pero kailangan mong bumaba para mapakinggan mo yung boses nila. Ganun yung ginawa nila Ma'am Carla sa Barangay Irisan dahil kumuha kayo ng suggestion mula sa nila, hindi lang kayo gumagawa ng sarili nyong proyekto at binabase nyo ito sa gusto at pangangailangan ng mga kabataan at mga constituent nyo dyan sa Barangay Irisan. Ikaw naman, Irish, para sa'yo, paano nagkaroon ng impact ang ganitong mga ordinansa para sa ating mga kabataan? Naku, madagdag ko lang dyan sa sinabi mo, partner, no? Yan yung tinatawag natin na servant leadership. Ito yung pinaka-efficient way ng leading others because, you're not just a leader, you're also a servant. But first of all, before ka naging leader, you are a servant. And it proves na
alam mo yung mga hinaing na mga constituents mo, yun ang binibigyan mo ng solusyon, tinatry mo ang best mo na ibigay para masolusyonan ito. And through this, na-inspire ang mga tao, di ba? Na hindi naman natin kailangan ang napakataas na posisyon o ng mga malalaking power, kumbaga. As long as you're dedicated and you know what you're doing, 'di ba? Mas Yes. marami ang makikinabang sa resolution na ito. Tama, tumpak dyan at talagang bago ka maging leader, maging follower ka muna. At ayan ang gist of the thought na gusto nating ipahiwatig. At Ma'am Carla, paparating na eleksyon. Alam naman natin na talagang papasok na to, yung pagiging leader na ng ating sa community natin. Paano tong mga ganitong ordinansa ay nabibigyan natin ng kakayahan yung mga kabataan din na makaroon ng kakayahan para maibigay nila ang kanilang part sa ating community? Actually, since this is my last term na, I am willing to share my knowledge and based from experiences ngayong term ko. So kung sino man yung next na magiging SK, pwede ko naman silang tulungan sa lahat ng bagay when it comes to paperwork, reports, and sa mga programs na pwede na lang i-conduct or i-pursue dito sa barangay. Yes, indeed. At sustainability nga, yung the leadership na gusto mo i-turn over mo at patuloy pa rin para umarangkada ang inyong barangay Irisan. At may gusto po ba kayong pasalamatan pa at i-promote sa inyong barangay Irisan? Gusto lang naming magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa lahat ng programs ng SK dito sa Irisan, especially Irisan Barangay Council. Also the city government of Baguio dahil nandyan sila lagi to support the programs, especially Councilor Leviloy Orcales po. Wow, thank you very much sa mga ganitong ginagawa ninyo para sa ating bayan. Tulad ng paggawa at pag-join sa ordinansa ng Baguio Youth Parliament natin noong nakaraang Sangguniang Kabataan, Linggo ng pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan. Di ba, Irish? Malaking bagay to? Yes, isa yan sa mga pinakamahalaga na matutukan natin itong community-based peer tutoring. Pero syempre sana mag-iingat pa rin tayo, maisagawa ito ng systematic kumbaga dahil syempre may banta pa rin po talaga ng COVID. Sana matop din po natin yung mga concerns, agencies concerned para mas maging aariba talaga itong ordinansa na ito. Oo, siyang tunay. Aariba at aarangkada. At Irish. At Ma'am Carla, maraming salamat dahil sa inyong serbisyo at padayon po sa iyong advokasya at iyong leadership skills sa ating barangay. God bless po and have a great day. Thank you very much po. Ayun. Thank you, Ma'am Carla. Wow, kapares, talagang binigay niya talaga ang kanilang kakayahan at yung parte ng mga kabataan sa pagbibigay ng ordinansa, no? Yung sabi ko kanina, na stereotype kasi tayo na kapag kabataan, parang, ala, anong kakayahan ko dyan? Wala akong alam sa batas. Yes, ito nga, tama ka diba? dyan, partner. Yes, at dyan naman sa Dagupan, Pangasinan, paano tayo nagkakaroon din ng mga ganitong, mayroon po tayong mga activity noong Linggo ng Kabataan? Yes, nagkaroon sila ng mga, dahil nga bawal ang mga mass gathering, sinabay na lang nila ito sa online platform. So malaking bagay pa rin yung magbibigay ka ng mga awareness kahit na walang mass gathering. Alam mo, powerful ang online platform, di ba, partner? So, tinake advantage nila ito to spread awareness and also to give help sa mga kabarangay nila. Pag-distribute ng mga health kits, yung mga ganyong bagay is nakakatulong para sa ating komunidad.
Ayun, at talagang marami tayong natutunan ngayon at na-inspire din tayo na kaya din pala natin na magbigay din ng Tama. parte tulad ng paggawa ng ordinansa at resolusyon. At ngayon, thank God it's Friday ngayon at papasalamatan din natin ang ating mga viewers. Andyan, umaariba pa rin ang ating mga Hong Kong Rangers sa Brenda Tulyoka, Merly Agbayani Season, Bong Tulyoka at syempre, andito, umarangkada din ang ating mga baby RNG interns. Ito, si Mary Joy Alon Alvarez, Christina Flores, Claire, Bernadette Mondares, Lenlen Alvarez, and Pangibatan. Good morning po, ayan. At kay Good Ma'am morning, Charmaine, at hello po sa mga staff ng Lemonade Hotel. Ikaw naman dyan sa Pangasinan, sino mga nagpapa-shower out? Ano ha? Ako nagpapa-shoutout itong mga kasama ko nga na mga news correspondents dito sa Pangasinan. Ako, busy-busy ang mga yun, pero nakatutok pa rin. At sinusuportahan tayo dito. Yes naman, at hindi din mawawala ang ating mga sponsors na laging nandyan. Nandyan ang NGCP, Muzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade Hotel, Love's Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio, Lorma Medical Center, My Manox, Sangyo Pocha. At Irish? Thank you so much din sa Studio Coffee at wala nang aw sa PAW, Katialis, Amyanan Balita at Heinz Estate Gaming Corporation. Ayun, at marami pa tayong pasasalamatan dyan. At tumutok lang mga ka-Rangers dahil dito lang sa Pares na swak sa inyong umagahan at magbibigay sa inyo ng inspiring stories. Ito ang Tambalang Pares ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAL! Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Kaso ng Delta variant pinangangambahang halos 700 na at bilang ng batang nasa COVID-19 cases tumataas. Narito ang mainit na detalye ng balitang ito. 13 kaso na ng Delta variant ang naitala sa Baguio. Pangamba ng City Health Services Office, tumaas pa ito at maaring sumampa na sa 700. 13 na po ang Delta variant natin sa city. And they are as young as 4 years old up to 87 years old. At meron na pong isang namatay na nagkaroon ng Delta variant. At ang mga significant na nakita namin dito sa Delta variant is that may nakakonect sa kanila na 732 possibly Delta variant also based on that contact tracing that we did. Dahil dito, inaasahan pang sisipa ang kaso ng COVID-19 sa lungsod. Kahapon, naitala ang pangalawa sa pinakamataas na kasong naitala sa loob ng isang araw sa lungsod sa bilang na 226. Magkadikit lang ito sa record na 227 noong Abril 2. Pinakamarami sa mga naitalang panibagong kaso ay galing sa mga bahay. You sit down together with your family so that you will know how to plan for the whole family. Na, paano pag nag-positive ako, anong gagawin natin? Dito muna ako. Okay, parang ganun po yung mangyayari dyan. Anong kakainin natin? So it has to involve all the members of the family. You empower each of the members of the family so that they will not be scared of this COVID-19. Because we already know what works and what doesn't work. So kailangan po lang natin i-inform. Magplano po tayo as a family. Dahil sa pagdami ng mga kaso sa mga bahay, hindi ligtas dito ang mga bata. Sa ngayon kasi, nakapagtala ang lungsod ng halos 100 kaso ng COVID-19 sa mga menor de edad. Last week when I inquired kung ilan na yung pedia cases natin sa Santo Niño na naka-confine doon sa ating isolation facility doon, LGU managed isolation facility, lumalabas na around 100 plus na nandoon, 102 as of last week. So tataas pa yan. Ang maganda naman is many of them are asymptomatic at many of them are mild cases. Ang konsuelo, sa gitna ng pagsipa ng mga kaso sa lungsod, bumaba naman ang bilang ng mga namatay dahil sa COVID-19. Sa tala ng CHSO, papalo na lang ito sa 1.87%. Senyales na epektibo ang bakuna laban sa COVID. Kaya naman, pinagtutuunang pansin ngayon ang mga hindi pa nababakunahan. Gusto ko lang po sabihin, dahil po nakita namin yung impact ng bakuna. Record high din yon dahil we already have vaccinated 240,000. We had already 240,000 jobs in the city and 80% of our senior citizens are already vaccinated. Ngayon po, gusto din po namin i-refocus yun, part ng prevention yon, i-refocus yung ating bakuna sa mga senior citizens. Dahil karamihan po ng nagpa-positive po makikita nyo, they are the unvaccinated. And the one that overwhelms our hospitals are mostly unvaccinated. Sa ngayon, papalo na sa 101,000 ang fully vaccinated sa lungsod, habang halos 160,000 naman ang mga nag-aantay pa ng pangalawang dose. Ayuda para sa mga abrenyo mula sa mga lokal na negosyante. Yan ang mga kwento na ating ibibida. Kahit may pandemya, napapangiti ang mga negosyante ng Abra.
Gawang lokal kasi ang mga ayuda para sa mga lugar na naka-lockdown dahil sa COVID-19. Kahapon, naipamahagi sa lahat ng barangay ng Danglas at Langidan ang mga tinapay at itlog na mula sa mga local suppliers. Ayon kay John Eric Zapata, may-ari ng bakery sa bayan ng Bangged, malaking tulong sa kanila na makabenta sa gitna ng umiiral na ECQ. Nauna nang binigyan ng ayuda ang bayan ng Lagayan. Tuloy sa kabila ng hamon ng pandemya. Alamin ang detalye sa balitang ito. Bagamat may banta pa rin ng COVID-19, tuloy pa rin ang taunang Singkaban Festival sa Bulacan. At kahapon inumpisahan na ang isang linggong pagdiriwang na may temang paglingon, paghilom, pagbangon. 35 taon na po na natin itong pinagdiriwang. Halos 2 taon na po tayong nakasanayan na nating walang pisikal na pagdiriwang. Subalit, hindi po nababawasan ang kahalagahan at kahulugan ng ating pagdiriwang ng Singkaban Festival. Ang Singkaban Festival ay tinaguri ang Mother of Festivals sa lalawigan. Ang mga aktibidad ay idadaos sa pamamagitan ng online event at limited face-to-face programs. Ang Singkaban ay isang likhang sining ng mga Bulakenyo, mga dinisenyong arko na yari sa kawayan, at kadalasan ay may iba't ibang anyo at hugis. Ang nagpapatingkad sa kagandahan ng mga arkong ito ay ang istilong kinayas o kinayos, isang masining na pagkakaayos ng arkong kawayan na karaniwang makikita sa mga pista at iba't ibang pagdiriwang sa lalawigan. At sa pag-ikot ng panahon, ang Singkaban ay binibigyan ng bagong kahulugan, sining at kalinangan ng Bulacan. Tinaguran ding itong Mother of all Fiestas sa lalawigan, kung kaya't isinilang ang isang linggong pagdiriwang na tinawag na Linggo ng Bulacan. Tampok sa pagdiriwang ang mga aktibidad na nagpapakita ng mayamang kasaysayan, sining, kultura at turismo, husay at galing ng mga Bulakenyo. Kabilang dito ang pagbubukas ng tabing ng panandang pamana sa mga makasaysayang istruktura sa lalawigan bilang tanda ng pagpapahalaga at pangangalaga sa mga istrukturang may natatanging ambag sa kultura at kasaysayang Bulacan. Nariyan din ang Singkaban Art Exhibit, Bulakenyo Artist Art Exhibit, Museum Memorabilia Exhibit at ang Tagisan ng Galing sa Bulacan Festival Costume Expo. Kaabang-abang din ang mga virtual competition katulad ng indakan at awitan sa tahanan. At ang kauna-unahang Singkaban Festival Digital King and Queen. Layunin ng pamahalaang lokal na magsilbing tanglaw ng pag-asa sa gitna ng pandemya ang pagdiriwang ng Singkaban Festival. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. Ako naman si Irish Kawili. Para sa Morning Balita. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Thank God, it's Friday talaga at ito pa rin ang inyong pares na swak sa inyong umagahan at magbibigay ng aariba at arangkadang istorya sa inyong ngayong araw. Ito ang Tambalang Pares. At ayan, Irish, kamusta dyan? Nasa virtual pa rin. Nako, nagsisimula ng uminit pero okay pa naman tayo dito, partner. Yes, how ba dyan? Oo, dito naman malamig at kailangan natin ng yakapsul. Yakapsul talaga. Wala pong yakapsul as a friend daw. Oo, kasi bago. Okay. Wala pong naman sa Dagupan. Ano? Wala pong umakyat dyan as a friend? Actually, may mga nagpaparamdam as a friends. Ayun. Yes, at ngayon nga talagang arangkada din kapares na talagang arangkada ang ating kaalaman at we are very thankful dahil Friday na naman at kasama natin si Attorney Elinitang, our energetic attorney, para bigyan tayo ng kaalaman sa Tales of Power ng COMELEC. At ito, at ang ating Attorney Elinita Juliet Bangin Kapuyan, our SESE Provincial Election Supervisor 3. Good morning, Attorney.
Good morning po. Hindi na Tambalang Sipaw ngayon, ha? Tambalang Parish. Yes. So, good morning, Irish. And good morning. Good morning, Attorney. Opo, good morning, Pao. Good morning po sa Comelec Compound, sa lahat ng nakikinig dyan, si Senior Roger, si Pete, si Judil, si Raymond, and Jeremy. And then, good morning, my friend Judel, si J. De Guzman, si mama ko po, Attorney Tabangin. Good morning kay Lieutenant Colonel Kapuyan, my husband. Good morning din sa magigiting na election officer ng Kapangan, si Mabel Villaroman. And then, the election officer of Sablan, CEO Jeff Rubino. Good morning po sa inyong lahat. It's election day, it's Friday. Yes naman, at election day ngayon, Irish. At ito, first time mo makakasama si Attorney, tama Irish? Yes, partner. First time ko ito, kaya naman excited akong matuto sa mga isi-share ni Attorney. Ayun, ayan. Mag-hi ka muna kay Attorney. Hi, Attorney. Ayun, oo. Hello, Ading. Yes, at pabata ayun. ng pabata mga host, ha? At syempre, Attorney, bata ka din, Alam nyo lang di po ba? yan. Sa yung Oo, kalaman. syempre. Naku, mas bata. Pinakamata sa atin dito si Attorney. Yes, pinakabata daw, Attorney ikaw. Yes, ako pinakabata rito sa studio. Okay. Yes. At ayan, handa ka na ba Irish dahil ito pag-uusapan natin ang kapangyarihan at tale of power, tama Attorney? At arangkada na natin yan, Attorney Alinita. Opo, yan yung nakalagay sa aking column sa rngluzon.com. So, Tales of Power. We are going to talk about the powers of the COMELEC. So, dito po sa ating slide, there is, ang alam nyo po kasi, karamihan ng mga tao, ang alam, we just administer elections. Kung ano yung in-implement namin, lahat yan election-related. There are other powers na hindi nyo alam. At bakit kailangan yung malaman ito? So that, mag-guide kayo, lalo na sa mga candidates natin, and hindi kayo maloloko ng unscrupulous lawyers. Okay? So, ito ay dedicated sa lahat ng mga kandidato na tatakbo ngayon. Okay. There are administrative and quasi-judicial powers of the COMELEC. Pag sinabing administrative, yan yung simpleng powers lang na ginagamit ng COMELEC when we operate. For example, we appoint or designate members of the Board of Canvassers pag-eleksyon. Canvassers, sila yung nagko-collate ng mga votes sa election returns. Sila rin yung nagpo-proclaim ng mayor, vice mayor sa municipal level, and then governor, vice governor, sangguniang panlalawigan, congressman, sa taas naman pag provincial level. So we have the Municipal Board of Canvassers and the Provincial Board of Canvassers. Yan din yung trabaho namin na yung nagde-deputize kami ng agencies. For example, DPWH, DepEd, yung mga yan, dinedeputize namin yan para mapagana natin yung makinarya ng COMELEC at ma-administer natin ng elections. That's basic administrative function. Pero pag sinabi natin quasi-judicial function ng COMELEC, that refers to yung pag may election contest or controversy, COMELEC has exclusive jurisdiction. Pag appellate siya, nasa courts. Yan, yung dinecide ng courts pataas. Tulad ng election protest ng municipal officials, barangay officials. Pag municipal na, diretso na yan sa COMELEC. So, yan yung dalawang powers ng COMELEC na common. We also have legislative powers. Yan yung pag nag-create or nag-draft ang commission ng resolutions to implement laws passed by Congress. So, bale, tatlo yon. But ang i-discuss lang natin ngayon is administrative and quasi-judicial. So, kailan ito ginagawa, kailan siya ina-apply, at kailan, ano ba ang limits ng mga ito. So, let's look at the next slide. Next slide, please. Yan. May kita nyo, there are around 6 cases na pag-uusapan natin ngayon. Pero briefly, isa-summarize ko lang po yan para sa lahat. So the number 1 case is Cipriano versus COMELEC. Ano to ha? 2004 case. Itong may bata na SK chairman. She filed a certificate of candidacy for SK chairman nung elections na yan, nung panahong yan. Ang nangyari, ayaw tanggapin yung kanyang certificate of candidacy kasi ina-allege nila na siya daw ay not a registered voter. Hindi ba automatic naman na they are not qualified? Kasi ang requirement sa local government code that one must be a registered voter in order to run. So, okay yun, tama. However,
Kung complete and regular naman ang COC upon its face, can the COMELEC refuse? Hindi. Kasi under Section 76 of the Omnibus Election Code, there is a ministerial duty on the part of the COMELEC to accept COCs provided they are filed in proper form. And the COMELEC cannot look into the validity of that document or yung eligibility of that candidate, kung qualified ka o hindi, for as long as yung papel na binigay mo, which is your COC, is proper. Okay? So we cannot look beyond the four corners of that instrument unless it is with regard to form. Kaya we cannot say na, oh, you are disqualified because you're not a registered voter, or you're disqualified because alam ko American citizen ka. You're disqualified kasi overage ka, matanda ka na, SK ka pa lang, pa-file ka ngayon. Hindi, we have to accept it kasi ministerial ang duty namin. So, ang ginawa ng election officer dyan, which is the head of the COMELEC, kung saan final ni Bitong yung kanyang COC, Bitong versus ano tayo ngayon, Bitong versus Pepong as usual. Binigay niya yung COC niya, tinanggap ng COMELEC, pero ayaw sana kasi daw hindi siya registered voter. So, ang nangyari dyan, umakyat sa Manila yung kanyang case, and then nag-report yung election officer na hindi registered voter si Bitong. So ang nangyari, kinancel ng COMELEC ang kanyang COC at hindi siya qualified. So disqualified siya. Yun ang result. So the question is, ang depensa ng COMELEC is, ito muna yung tanong, pwede bang i-cancel outright ng COMELEC ang kanilang COC without hearing na walang due process? The answer is no. Kasi kailangan under the Constitution, which is Article 9C, Section 3, ang sinasabi po doon ay the COMELEC will decide in division. Doon muna, lahat ng election contests pupunta sa division of the COMELEC. And then, pagka magde-decide siya ng en-banc, if there is a motion for reconsideration, yun dapat ang rule doon. Ang nangyari dyan was, nag-decide ang COMELEC, en-banc, diretso. So, wala silang hearing sa division. And then, na-deprive ng due process itong si Bitong kasi hindi man lang siya nag-present ng evidence, disqualified na siya. Even if talaga namang disqualified siya kasi hindi siya registered voter. So, ang nangyari, the COMELEC has gravely abused its discretion, which means there is an abuse of power. Nag-exceed siya sa power niya. Kasi ang rule dapat is, mag-ano muna tayo, mag-rule tayo, mag-decide in division, and then mag-motion for reconsideration sila, saka tayo mag-en-banc. Yun yung ano dyan. So, talagang disqualified naman si Bitong, but hindi siya nakapresent ng kanyang evidence, which is a violation ng kanyang rights. So yan yung, ang depensa ng COMELEC is, we are using this as in the broad exercise of our administrative function. Yun ang sinabi. Pero administrative function is limited to yung operations of the COMELEC. If you are exercising quasi-judicial function. Ngayon, if there is you are exercising quasi-judicial function, kailangan talaga may hearing yun. And the person, kung sino yung pinapadisqualify, must have the opportunity to be heard. Yun yung kaso ng Cipriano versus COMELEC. So, hindi basta-basta ma-exercise ang quasi-judicial function. There must be due process. Okay, so let's go to the next case. Sa Serafica versus COMELEC. Ito naman, yung bata na si Bitong, he filed a COC for councilor. Kaya lang, 20 years old lang siya. Yung rule sa kanilang charter, sa city councilor, sa charter ng city na yon, must be 23 years old. Yun yung minimum. Pero ang nangyari, na-realize niya na underage pala siya kasi 20 years old lang siya. So 23 years old dapat ang minimum age na dapat qualified ka. Because she realized that she will be disqualified, she immediately withdrew her COC. And the mother, si Mrs. Bitong, siya ang nag-substitute. Itong si COMELEC naman, sabi niya,
you are not qualified. So we are canceling your COC, yung COC ng mama niya, si Mrs. Bitong, because you are not qualified. Yung anak mo is already disqualified, and it follows na as if there is no COC at all na final. That's why the substitution is also not valid. Yun ang sinabi ng COMELEC. So umabot sa Supreme Court ito, ang sinasabi dyan, dapat may hearing. Kasi there should have been a hearing where the party, kung sino yung pinapadisqualify, can adduce evidence in his or her behalf para magkaroon naman siya ng opportunity to be heard. And then, yung pag may motion for reconsideration, sa en banc lang, doon lang pupunta. By the way, yung Commission on Elections, there are 6 commissioners and 1 chairman. Kapag nag-hear sila concerning election contests, madidivide sila into 2 divisions. So, 3 na commissioners yun, nag-hearing. Pero, kapag en banc yan, full bench. So, 6 na commissioners plus 1 chairman. Pagka nag-motion for reconsideration yan, yung en banc na ang magre-resolve. Kaya lang dito, sa kaso ni Serapica, ang nangyari, lahat sila nag-resolve yung en banc, diretso. So, na-deprive na naman si Bitong sa due process. So, pero hindi siya disqualified. Hindi disqualified ang mother because there was no opportunity to be heard and yung substitution is valid. Yun yung result ng kanilang case. So, ang nangyari dyan is pwedeng tumakbo si Mrs. Bitong. Yun yung result niyan. So, let's go to the next case, si Luna versus COMELEC. Similarly, ganito din yun. Etong actually sa Abra nangyari to eh. Pero sa hypothetical name natin na si Bitong was substituted kasi underage daw siya. Tumakbo siyang vice mayor. He was substituted by the sister, si Bitang. Kasi hindi of age si Bitong. So, challenge siya ng COMELEC at sinabing the substitution is not valid. Ganon din yung reason, tulad din doon sa case ng Serapica. Kasi, as if there is no candidate at all dahil hindi ka naman qualified, kaya the substitution is not valid also. Yun ang sinabi. But, ang sinabi ng Supreme Court, dapat nagkaroon ng hearing sa isa sa mga divisions pursuant to Section 3, Article 9C of the Constitution na dapat mag-hearing muna sila ng disqualification case in division bago tayo mag-en banc pag may motion for reconsideration na final. So, ganun din yung result. Hindi napagbigyan sa kanyang due process right si Bitong. And therefore, pwede siyang tumakbo, yung mama niya, kasi valid naman ang substitution. At saka, even if there is a disqualification at saka death, kahit tapos na po yung filing ng COC, pwede pa rin namang isubstitute ang isang candidate. Kaya hindi tama iyon na because the person is disqualified, yung magpa-file, the one who will substitute is also disqualified. Hindi yun. Kaya nga sinasubstitute siya because qualified na yung isa-substitute. Yun yung purpose ng substitution. Kung ganun nga, from that line of thought na void yung substitution, kung void yung COC ng tao, edi wala ding bisa yung purpose ng substitution. So, sa Luna versus COMELEC yan. Then, let's go to Bautista versus COMELEC. Etong si Bautista, na si Bitong, he filed a COC for punong barangay. Yan yung storya niyan. Ang nangyari, hindi daw siya registered voter. So, itong election officer, even if he or she accepted the COC, made a report to the COMELEC at sinabing, here is a list of those candidates who filed a COC but they are not registered voters. Yun yung nangyari. So, sabi ng COMELEC, all of you are disqualified by issuing a resolution. Yan yung nangyari. So, nag-appeal si Bautista, na si Bitong sa ating case. Nag-appeal siya sa Supreme Court. Ang sinabi ng Supreme Court, hindi dapat ganun. Hindi dapat mag-shortcut ng procedure. Because, ang dapat na gawin dyan,
mag-hearing muna sila as an election contest in a division. And then, pag nag-motion for reconsideration, doon lang mag-e-en bank. So, hindi pwede nagagawa lang ng resolution ng COMELEC and then, i-disqualify lang ang isang kandidato. Hindi pwede yon. Kailangan may due process. So, may hearing tayo. That is why there is a hearing sa division. Then, pag may motion for reconsideration, pupunta sa en bank. Yun ang rule. Kaya pwedeng, although disqualified nga talaga si Bitong dyan sa Bautista case, pero he has a right to be heard. That is why, hindi pwedeng, for example, we are just filing a COC sa COMELEC, tapos sasabihin ng COMELEC na, uy, you're disqualified because you are overage kung SK ka. Or I believe that you are not a Filipino citizen, so you are disqualified. Hindi pwedeng sabihin ng COMELEC yan. Kailangan, we just accept the COC provided that it is proper in form. Yan po, ang basehan po natin dyan ay lahat ng kasong ito na dinidiscuss namin ngayon. Okay, so yan yung nangyari sa Bautista. Then, punta tayo kay Kamarudin Ibrahim versus COMELEC. This is a 2013 case. Itong si Kamarudin, he filed a COC. Ang nangyari, sabi nung election officer, you are not a registered voter. So, ganun din yung storya. Similar lahat yan, yung mga cases na to. Ang nangyari, ayaw i-accept ni election officer yung kanyang certificate of candidacy because I believe that you are not a registered voter and the records would show that you are not a registered voter. So, okay. Nag-file ng mandamos itong si Kamarudin. Kasi, kung a mandamos case will be filed by any person to compel the government employee to perform a ministerial duty. So, the ministerial duty is to accept the COC, which is under Section 76 of the Omnibus Election Code, provided that it is proper in form. So, ang nangyari, namandamos siya ngayon, itong si election officer. So, tinanggap niya. But, di nag-election na. But, gumawa siya ng report na ito yung list ng mga kandidato natin na hindi registered voter doon sa COMELEC. So, ang ginawa ng COMELEC, the COMELEC issues a resolution na naman, ganun na naman, na sinasabing hindi sila qualified and therefore they are disqualified and orders the candidate to cease and desist from assuming responsibilities in the office. And ang ginawa pa nung election officer na chairman ng Board of Canvasser is to suspend proclamation. So the question is, pwede ba yung gawin ng COMELEC? The answer is no. Because na pag-aralan na natin that kapag election contest yan, the COMELEC is acting acting its quasi-judicial functions. Ngayon, if they are acting or performing their quasi-judicial functions, it means that they have discretion, but they are not performing the functions of a judge. Yun yung dyan sinabi. So, hindi siya tulad ng administrative function. It is a judicial function. And therefore, kailangan may due process yan. It will be heard first in division and then pag may motion for reconsideration, pupunta siya sa en banc. Hindi yan nangyari dito because walang kakaso-kaso. Kahit naman sa Serafica at saka sa Luna, there were no cases that were filed. Walang disqualification case, walang petition to deny due course certificate of candidacy under Section 78 of the Omnibus Election Code, walang kakaso-kaso, basta nag-decide na lang yung commission to disqualify them. Pwede naman yun na motu proprio, they can file cases yung sa COMELEC, but kailangan ng hearing. At yun ang nawala sa mga kasong ito. And that is why lahat ng mga deprived candidates dito, they were deprived of due process. Yun yung nangyari. So even if Kamarudin Ibrahim was disqualified kasi hindi siya registered voter, na-deprive pa rin siya ng kanyang right to due process na mag-present ng evidence on his behalf. Yan ang nawala dyan sa kasong yan. And therefore, na-admonish ang COMELEC na medyo kami ay nagkaroon ng lapses sa aming pag-perform ng functions namin. So, dyan sa Kamarudin Ibrahim, nakapag-serve pa siya ng around 2 years bago siya tinanggal. Pero mayroong isang question dito about proclamation na kailangan malaman yung lahat.
can the Municipal Board of Canvassers or the Provincial Board of Canvassers in charge of proclaiming candidates motu proprio suspend proclamation? Motu proprio meaning on their own, na walang ka-order-order. The answer is no. Ministerial na mag-proclaim kami, dire-diretso yan, unless there is an order to suspend proclamation which proceeds from a disqualification case or a case na final under Section 78 of the Omnibus Election Code, which is a petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument, and when evidence of guilt is strong. Yan ang requirements para makapag-suspend. And also, kapag manual ang elections and merong nag-question sa Provincial Board of Canvassers or Municipal Board of Canvassers concerning yung merong na-tamper down na election returns, 234, 235, 236 of the Omnibus Election Code, and then merong mga anomalya daw dyan sa ballots or election returns na kinanvas ng Municipal Board or Provincial Board of Canvassers. And then, nag-appeal, nag-decide yung Municipal Board of Canvassers or Provincial Board of Canvassers, and then in-appeal nila sa COMELEC yung decision nun. Ang gagawin ng Provincial Board or Municipal Board of Canvassers is to suspend proclamation. Walang order sa commission yan. Suspend proclamation until the commission authorizes you to proclaim. Yan yung dalawang instances na pwedeng mag-suspend. Pero on your own, motu proprio, can the Provincial Board or Municipal Board suspend proclamation? Kasi naisip lang namin na we have to suspend because there is a pending case of disqualification. Hindi pwede. The duty is ministerial and there is no discretion on your part to suspend. Yan yung case of Kamarudin Ibrahim versus COMELEC, which is a very significant case, lalo na sa mga taong gustong magpa-proclaim pero sinususpend yung inyong proclamation. Oo, ng kalaban. It must proceed from a disqualification case. Hindi pwedeng mag-suspend ka lang sa sarili mo. Dapat merong nag-file. Tapos pangalawang requirement is evidence of guilt is strong. Parang yung conviction of a crime, mga ganyan. Pwede na yan, evidence of guilt is strong. Now, sa lahat ng pinag-usapan nating kaso, itong from the very beginning, Cipriano, Serafica Luna, Bautista, Kamarudin, lahat yan walang na-file na petition to deny due course or disqualification case. Lahat yan, dinicide lang yan ng COMELEC. Just dinicide lang na walang case na na-file. That is why na-deprive sila ng due process. Ngayon, kailan hindi yan pwedeng itago sa broad administrative functions of the COMELEC kasi hindi yan administrative function because it is a quasi-judicial function. Yan yung binabanggit ko pa kanina. Napaulit-ulit ako to the point of brainwashing you. Okay. May exception dyan. Itong Halos-Hos versus COMELEC. Itong Halos-Hos versus COMELEC, itong si Bitong, noong 1969, o 1969 to which is everyone's favorite number, si Bitong, excuse me, na convict siya for robbery. And then, tumakbo siya ngayon. He ran for mayor ba yun? O mayor ata, kung di ako nagkakamali. And then, may nag-file ng disqualification case against him. Kasi nga, meron kang previous conviction for robbery. Yun ang sinabi. Nung dinicide yan, talaga namang he was disqualified. Kasi ang penalty ng robbery, kahit ba nag-apply siya for probation, even if he applied for probation, ang penalty ng robbery is prison correctional to prison mayor. So, kung prison correctional is 6 months and 1 day to 6 years, magiging 6 years and 1 day to 12 years. Which means, merong nakaakibat, at ito yung pinakaayaw ng mga nako-convict, merong nakaakibat na accessory penalties. Ang accessory penalty niyan is deprivation of your right to hold public office and deprivation of the right to exercise suffrage. Ngayon, itong deprivation of your right to run for public office, to run for elections, that deprivation is perpetual. Pag conviction of a crime na ganyan, ang penalty, it is perpetual. So, magre-retroact yan kahit gaano pa katagal. So, kahit na conviction noong 1969 at nag-ask siya ng probation noong 1985,
kahit ba na probation yan, even if nag-serve siya ng probation niya, you are still admitting that you committed the crime. Kasi probation na yan eh. So, it is an admission that you have committed the crime. Also, pag sinabing perpetual disqualification, forever and ever, habang nabubuhay ka, hindi ka makaka-run for public office. Yon ang parusa niyan. So, yan yung mahirap. Ngayon, pwede na. Yan yung exception na sinasabi natin dito, na the COMELEC can exercise its broad administrative powers. Pwede nang en banc, diretso sila, disqualify agad yung kandidato. Basta conviction of a crime, which involves yung may disqualification to hold public office, na perpetual disqualification. Pwede na yon. Yan ang exception sa rule. So, hindi na kailangan pumunta pa yan in division para magkaroon sila ng hearing and mag-a-adduce ng evidence to support yung kanyang claim. But, pwede nang dumiretso yan sa en banc, and then the en banc can rule na disqualified yung tao. Yan ang exception dyan. At dyan lang yan lalabas dito lang yan lalabas sa regional news group kasi you cannot ask that from anybody or hear that from anyone unless magbayad kayo sa mga lawyers dyan na election lawyer din. So, kailangan malaman nyo ito lahat because this is very important for the protection of your rights. Yan. So, merong sasabihin si Papa Paul. Ayun, at attorney, kapag yung mga ibang politiko na alam naman natin na may mga nagawang crime, paano yung mga yun? Pwede pa silang kason? Basta merong nagkaso. Tama. Basta convicted sila. Anytime okay. naman pwedeng kasuhan yung mga yan. Basta nakakommit sila ng crime. If you're asking me na can we file a COC even if we have a pending case, mga ganon, the answer is yes. Pwede. Kasi hindi ka pa naman convicted. Ngayon, kahit ba convicted ka, can you file COC? Yes. Basta yung form ng COC nyo is correct and proper, wala kaming karapatang mag-question ng kwalifikasyon mo. Basta we will just accept it. Tapos magkakaroon ng election, o kaya malalaman ng kalaban mo, doon ka lang fa-file ng disqualification case. But can this person run? Pwede, basta hindi ka pa convicted. What if convicted na? Yeah. Pwede pa rin, kasi tinanggap pa rin ng COMELEC yung COC mo, so pwede pa rin. Paano ngayon yun? You file a disqualification case against that candidate na alam mong convicted siya at ilakip mo sa yung petition, yung conviction niya. Pero yung conviction na yan must be final. Kung pending appeal pa yan, pwede pa yan. So, pwede pa siyang tumakbo. Pero kahit na final yun, tatanggapin pa rin namin yung kanyang COC kasi wala naman kami karapatan. So, makakaupo ka pa ng mga 2 years bago ka matatanggal dyan sa posisyon mo. Kahit ongoing yung... kahit ongoing yung trial na yan, kahit ongoing yung disqualification case, basta the form of your COC is proper, we will accept it. Yan ang nakalagay sa rules. At ganyan talaga yung nakadraft. Ganyan yung pagka-draft o pagka-craft ng ating rules sa Constitution at sa lahat ng lumabas na jurisprudence. Kaya, actually, kung na-observe nyo, which I already observed, nasa advantage ng mga kandidato yung pagkagawa ng mga rules natin. Kaya if you know how to use it, pwede ka pang makaupo dyan for a few years and then you can come back again except kung perpetual disqualification yung parusa sa'yo, which is nakakabit siya o nakaakibat sa criminal offense. Kaya mag-ingat tayo sa ganyan. Okay. So, final 3 minutes. Meron po tayong quote of the day. Ayan, quote of the day natin. Elenita's notes. Yes. Ayan. Next slide, please. Yan. You must know the limits of your power. Siyempre, lest you suffer the risk of getting lost. Tama naman. Yes, kasi you will be lost if you do not know where you're going. So, dapat, alam mo. At, be careful doon sa kalaban. Kasi nag-iisip din yan, re-rest back sila. So, kailangan alam mo yung gagawin mo. Yes. So, kahit disqualified ka, may pag-asa ka pa. Mag-ingat ka lang sa perpetual disqualification to hold public office. Kasi perpetual yon, meaning forever. Yes, yes. ma'am. And next meeting. Ang ating guest next meeting ay si Attorney John Paul Martin, the election officer of Baguio City. He will be announcing yung kanilang mall voting kasi nasa SM sila ngayon. Yes, opo. Sa SM, 8 o'clock to 7. Nagpaparegister po sila ngayon. Doon po sa 3rd floor sa cinema area.
So nasa lobby sila ng yung cinema area na yon na maluwang, kaya may air naman, kaya you go now kasi September 30 po ang last day ng registration. So look forward po tayo sa filing ng certificates of candidacy, which is October 1 to 8, 2021. Ayun, thank you very much, Attorney Elenita. Dahil ngayon, thank God it's Friday talaga. Pasalamat sa mga ganitong kaalaman natin ngayon. At kaugnay nga rito, mga ka-Rangers, sabi nga ni Attorney, bumoto na po tayo at gamitin natin ang ating kapangyarihan na bumoto at makaluklok ng tama sa ating trono ng pamamahala. Tama ba dyan, Kaparesh? Naku, tama yan, partner. And maraming salamat po, Attorney Elenita. Napakarami po naming natutunan, lalo-lalo na po yung mga ka-Rangers natin na tumutok. At napatunayan nga natin, di ba, na we are all entitled of our due process. And tama ka dyan, partner, kailangan magparehistro na po yung mga hindi pa po nagpaparehistro para makaboto. Ito po yung time natin para maluklok naman yung mga tama at deserving sa position, di ba? And hindi natin magagawa yun hanggat hindi po kayo nagpaparehistro. Kaya please, register to vote. Yes naman. At ito pa, good news naman tayo dahil ang Robinson's Place La Union ay may ibibigay sa atin ngayong Burr Month. Wow! It's the season of giving, ika nga nila. At ramdam na yan dahil sa maagang pamasko na sa mga Ilocanos hatid ng Robinson's Place La Union virtual event ngayong darating na September 19, 2021, 5 p.m. onwards. Tumutok na mga Rangers, mga netizens, at may mga surprises tayo dyan. Makasama natin si Her Majesty Maha Salvador with our host, Kiko Villalba, at ating Angelica Maglano. Kaya na mga Rangers, abang-abang na po tayo dyan sa Robinson's Place La Union virtual event sa September 19. At Irish, isa na namang umaga, isa na namang Friday morning ang ating natapos ngayong araw na to. At mga Rangers, ito ang pares na swak sa inyong umagahan. Ito ang Tambalang Pares. Ako si Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. At ako naman po, si Irish Kawili. At ito ang Tambalang Pares ng Morning Balitaktakan. Irish, nandyan ka pa ba? May magahay. Hello po.